Fried chicken. Chicken joy. Tots Chicken joy. Oh, yan. Tots Chicken joy. So last night, Hindi mo siya na-overnight? overnight ito. Ay, na-overnight mo siya. Marinated last night with garlic, black pepper, and magic sarap. Ang galing talaga ni Kuya Tots, guys. A little bit of vinegar. Ah, may vinegar siya. So, to preserve na hindi siya masira. So, ngayon, na overnight, so nilagyan na natin ng ito, to siya, 8 kilos. 8 kilos 3 naman. cuts, yes, and 3 pieces of 8. Nilagyan na natin dito. So, pagkatapos lagyan natin ng corn flour or flour. Corn starch. Corn Or flour. flour. Yes, so, Ayan siya, guys. So, tinuturuan tayo ni Kuya Totski sa Kumuna ko ng flour. O, saan na yung flour? O, ba't mo ako hindi? Nandito tayo sa kusina ni Kuya Totski. Dito, guys, oh. Ay, nanap ko pa doon. Hindi, akala ko picture lang. Dito pala siya. Picture yan pang ilan. Ayan na. Kuya Totski. Ayun yung aking camera. Ano kasi, parang Uy, pinicture na kaya sa YouTube mo. Tinanong ko kaya. Ayan na, guys. Up to my channel, Kitchen Adventure. Nandito tayo sa kusina ni Kuya Totski. Ano ang lulutin mo, Kuya Totski? so, Tots Chicken Joy. So, Tots Chicken Joy, nasa guys. YouTube natin siya. So, another request na magluto. So, Kasi gusto nila to, favorite nila, ito hindi man. yung Kuya Romel. Say hello to my son. assistant. Assistant. po ako. Palagi nire-request nila. So, dinadirect mo yung harina. After dun sa marinate itlog, so lagyan ng harina. Pagkatapos, maghiwalay pa rin gawa ng ano niya. Bakit ayaw mo kamay? Wala kasing surgical. Walang surgical gloves. Mag-gloves tayo, guys. Mas madali ito ganun-ganun na lang. Walang gloves. Wala siyang gloves. So, pat-that, guys. Siya naman pakita. Ayan! Yan yung ating niluluto ngayon, guys. Fried chicken. Chicken joy ni Kuya Totski. Dagdag. So, mga ilan tao makakakain dito, Kuya Totski? 8 kilos, so more or less mga 30. Basta matipid ang kain. Mas may ano pa eh, ibang ano din eh. Dito tayo sa kusina ni Kuya Totski. Tapos mag-prepare ka rin na itlog, Kuya Totski. Hindi na, yun na. Nandito na yun. Ay, wala na eh. Nandyan. Kumbaga nandiyan na lahat. So, ang ano ni I-prepare na Kuya... lang natin is yung bread, ano niya, pang ano niya. So guys, ang chicken joy ni Kuya Totski, i-mix niya lahat dito. Dito na siya lahat. Hindi na siya maglagay ng flour Hindi, may mixture. paggawa din. Meron din. Tapos Mamaya, egg pakita natin. mixture. Hindi na, Tapos ang breadcrumb. edit, wala na. Wala ng So, breadcrumbs. mamaya magawa tayo ng pang ano niya, Breeding. breading. Breading, tapos diretso na siya deep fry. Yes. Diba? So, second breeding naman ako. Gawa na tayo ng breading. So, gawa na tayo ng gloves. Gloves. Ayan si Kuya Romel, guys. So, di ba? O, ayan naman si Kuya Jumel. Welcome to my vlog. So, ayan si Kuya Totski, guys. Yan ang ibig ko sabihin, Kuya So, Totski. ano matanggal kasi. Oo. Wala kang surgical gloves. Kahit isa wala dyan. Naglagan pala siya, no? So, yan na yung pang-breeding, guys. Wow, pang-bayan talaga to, guys, ang ginagawa ni Kuya Totski. So, after that, Alam ko may secret ingredients ka nito, eh. Flour. salt, just estimate the salt because iba din is yung estimate lang natin kasi may ano na rin yung asin. So, ano lang. Yan. Then, black Paminta. pepper. Black pepper. Yun lang. Then, Mix well. Wow.
Yan, magic sarap. Magic sarap, baka naman. Wala ka na? Marami ka pa dyan? Marami pa ako sa bahay. Di ba sabi ko sa'yo? Galing sa Pilipinas. Nakalimutan ko. So guys, ito na nakahanda na yung chicken ni Kuya Totski. So, lulutuin na natin ito doon sa labas. Doon tayo mag-prepare ng Kuya Totski. Yung malaking kawali ko yun. O sige. Papakita ko daw paano gagawin niya, ano-ano. Diba? Ang bait ni Kuya Totski. Napaka, sa akin. Kuya Totski, may bonus pa sa akin next time. Kasi, guys, welcome to Kitchen Adventure. Ito sila ang mga kasama ko dito sa kitchen. Actually, ito si Kuya Totski, ang aming head cook dito. Chef cook namin siya. At ang assistant niya, ito si Kuya Ruel. Say hi to my vlog, Kuya Ruel. Dishwasher, pagkahiwa-hiwa. At ako. Walang surgical So guys, look at this. Improvised vlogs ang ginawa niya. Improvise ba? Para may ano yung kamay na may gano'n. So ito sila dito sa kitchen ni Kuya Toto. So, pila yan siya. So, Welcome back to my kitchen adventure again. Nandito tayo sa kusina ni Totski sa church, guys. Sige na, ano nagagawin? So, gano'n yan siya. So, improvise ang kanyang gloves kasi wala kang gloves ngayon. O, sige. Anong ginagawa mo, Kuya Totski? O, sige. Breaded na breaded. Breading nila. Wow, parang dyan. Jollibee. Look at that, guys. Tama na tayo sa Jollibee dito. Hindi ako nagtrabaho ng Jollibee. Chicken joy, di ba? Yes lang yan. Okay. Promise, guys, ang sarap-sarap ng chicken, fried chicken ng Kuya Totski. So, i-ano mo lang siya. I-ano natin yung wow, ganun. So guys, papakita natin, i-share natin paano siya gumagawa ng fried chicken. Fried chicken. Yan, yan. Totski. Fried chicken ni Kuya Totski. So, mag-init na tayo na magpika doon po. Parang chicken joy. Ang chicken joy. For everybody's information pala, si Kuya Tots, actually, CPA ko siya. Hindi na kapasa. Ayan, wala CPA pa rin. Accounting. Pero he's really a great cook. O, diba? Kuya Tots, bakit ayaw mo na lang siya galutin? I'll show them. O, ganun din natin. Ay, hindi siya pwede mag-ano. Guys, malinis mo palang gana. Kailangan i-ganon. Kailangan, Kuya Tots, maghawak din ako. Wait lang. Yun na. So, ako, try tayo. Move ka nga muna ng Kuya Tots. Kasi yung camera natin. So, kukuha ko ng ilan? Tatlo. Lakas ka ng surgical gloves, guys. Kaya, ay, ganun. Yung squeeze talaga para mag-ano siya, ma-absorb. Ayan siya, guys. Sinubukan ko ang fried chicken chicken. Okay. Ayan. Sige na, Kuya Totski, ikaw kumapos. So, yan. So, ano to, isang batch, ito lang gawin mo para diretso prito. So, Diretso prito na. o pag mahao na siya, magawa na ulit. Huwag matagal siya na makababad siya Ate ganito. pa, Kasi Kuya Tots, hindi ko na siya inaano sa egg. Diretso na siya fry. So, siya, yan, isang salang. So, hindi ka maglagay ng marami kasi matagal na experience, but is experience. Wow! Hello! Hello! Pag matagal siya nakababa, fry. So, ayan na yung First batch, ng ready fried to, chicken. ready to So fry. guys, hindi na ito siya inaano, hindi na ito siya yung typical na inaano pa siya sa egg, di ba? Egg wash, wala na. Diretso na siya. Dali na. Let us speak. Samahan kita. Open na. Okay.
Hello guys, nandito kami sa Dirty Kitchen. Ayan mo na, nagsisimulan. Actually, nasa church to, church kitchen namin. Anong pamit kuya to? Saan ka ito walang kitchen? Si Kuya Tots at si Kuya Ruel. Hello boss, subscribe! May YouTube channel ka eh. Wala pala eh. Ayan na guys, naantay natin. Deep frying. Deep fry na i-hit niya yung... Tapos pag nag-ano to Kuya Tots, gagawa ulit. Ang gawa ko. Tignan mo muna kung ano. Tignan mo dito, quality control. Oo, hindi, nakatikim na ako dito. Mas ano na. Alam mo kung KFC na. KFC. Ano na kuya? Sige na, dadalhin na niyo guys. So, ayan na guys. Focus tayo kay kuya. So ito, pag ganito na may balat yung ties, dapat muna mo yung laman. Kasi Okay. para hindi masunog yung balat. Okay. Di ba? Gandaan lang po sa pag-iit ng ating Wow, Kuya Ruel. Hello, Kuya Ruel. O, ayan, si Hello Kuya po. Ruel. Pinakita ko na. Inaano yung Low fire lang siya, guys. Napakabait na mga kuya ko talaga. Thank you for sharing talaga sa special recipe mo, Kuya Tots. lahat yan sila tinuruan ko. para pag bakasyon, kabilo na kami. Si Kuya Dipoy, Ano naman, di ba? Si Kuya Mac. kami Si MG. Okay. Para hindi tapos pakbo. Chicken Joy. O, diba? Habang busy sila sa loob, nagkakantahan, nagpa-practice, andito naman yung mga cook, pagpapalitan. So, ayan siya guys. Back to me. Back to basic. O, diba? Malapit na siya maluto. Prepare ka ulit namin. Another batch. Dito na to po. So, hindi kami nag-order dito ng Jollibee. Gumagawa ng sariling Jollibee si Kuya Tots at saka si Kuya Ruel. Diba, sipag ni Kuya Ruel? Paghuhugas pa to ng isang pater bang gasin. Praise God! Oh, diba? Ayun si Pastor. Kaya daw na lang sa vlog. Hindi siya dapat gano'n ni Kuya Ruel. Oh, ang sikreto dito guys, hindi siya dapat baliktad rin. Antayin mo talaga siyang mag-brown. Ano siya, hindi ko baliktad. Try naman po yan. So guys, narinig niyo sinabi ni Kuya Totski. I-overnight sa bawang, minced bawang, paminta, asin, Magic sarap. magic sarap, Lemon. lemon, and suka. Suka. Yun lang, overnight lang siya. Pagka umaga, yun, lagyan mo ng itlog, ihalo. Ihalo lang siya. And then flour, then i-separate ka na yung breading. Yun lang. Yun lang ano. Yung So breading, hindi na ano, mag-egg wash, hindi na mag-roll sa breadcrumbs sa flour. Deep fry na siya kagad. Easy. Yung breeding is yun nga, yung nakita kami. So babalik tayo ko kaya sige, paano? Yan, yan. sige. Ayan. Huwag igalaw, yan. Kunin mo din ba ito? Yan. Yan. Wow, kuya Yan, Totski, yan. maano. Yan. Yan na. Ito. Siya. Pag brown sa yan. So, yan. This one. Yan. I-ready na natin yung ating colander. Para maluto na siya. Ayan na siya. Wow! Diba? Ano nga kung... Sige. Umay na ko yung Totski kasi mainit pa. Kabusog ako. Baka di ba nga ako mag-dinner. Ang lalaki ng chicken. Hindi ko na ano. Bagay magtusawa. Like no other. The best. He's using homemade
chicken breading. Kami bumibili ng chicken breading. Chicken, ano yun? Meat mix. Ginawa lang niya. Yay! Wow, dami. Nakaredy na ba yung pangalawa? Patikman mo na sa... Tikman mo na ni Kuya Ro. Titikman natin ito mamaya. Tikman mo muna ako. Lamigin natin ako ito. So, ayan na guys. Ang bango, sobra. Ito, sobrang bango, sobrang bango. Tikman mo to at tayo ang magpaluto. Ay! Guys, shout out to birthday ni Sis Rubilas, February 13. Hindi pala tayo sa Valentine's sa birthday mo. One day lang. Mr. Ras. O, diba? O, sige na, nagpa-fasting siya. So, ako na lang ang titikim. Kailangan yung maliit lang. Hindi na kasi din si Kuya Toto din. Pero, nakapasting ka rin? Opo. Oh my God, tastes good. Ano mo? Yung... Kuya Ro, Crunchy siya. sinaluto na ba? Kuya, makakaubos po. Lutong bawal. Itim lang. Tastes good. Ha? Ito mo ba? Ang alat, okay natin? Okay lang. Hindi siya masyadong maalat. Kulang ng kunting paminta ko yung Yeah, pasabi kayo. Kunti paminta daw. Dinagdagan mo, may pananaman na natin. Pero hindi na masarap na siya. Sa ilalim, okay lang yung ilalim. Napalak nakatalikod. Sa ilalim, okay na. Guys, masarap. Masarap. Perfect. Perfect siya. Parang masa roasted. Masa. Guys, try Kuya Tots recipe. So, ano masasabi ko sa niluto ni Kuya Tots? Masarap. Masarap siya. Ano ba ito? Hindi siya... Ito na ba? Luto. Kasi deep fresh eh. Guys, masarap siya, promise. Naku, ang cholesterol natin nito. Sige lang. Basta tinis ko ulit. Masarap. Yung aming episode ngayon sa kusina ni Tots. At ayun, this is Subscribe, please subscribe Busy din siya. my channel. Please don't forget to subscribe Baltasar Pastorel. Kompleto talaga yan. Thank you for watching. Thank you for supporting Kitchen Adventure. At na tayo na musina sa kusina ni Kuya Tots. God bless everyone. Thank you for watching. Kuya Ruel, magbabay ka sa vlog ko. Bye-bye po. God bless po. Bye-bye.